Ready na ba mo? JD? O JC? Adunay waiter sa shopping center, ipatingog 2 hours sa influencer. Kay siya kuno na misgender, so si Kuya in town, he broke down into tears. Nakita na Chase yung pinuhatan ni Jenny na parehong member sa LGBT, cause of gender sensitivity na ukay ang whole community.